no, no, no. Wala mo siya. Wala ba ako mag-selfie? Ano ba tago mo ka? Ano di ay? Bawal? I challenge you, come here. Ay, tago eh. Alin na, dalaan na, kay mawala na. Ayaw, tago eh. Ten, pa po na yung helmet. Dahil di tanan mong jacket, talikod ka. Oh, no, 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 no. Suot niyo. Kita ni mong kasiksik. Kuha na yung jacket ba? Suot na yung mong bag.